Ayun, magandang hapon mga kabukid. Dito tayo ngayon sa ating mga papayahan. Nakita nyo yan mga kabukid. Medyo payat na mga kabukid. At check natin yung ating tanim doon mga kabukid. Mamaya ay inasak-asak na naman ng mga manok. Yan mga kabukid, mga papaya kabukid. Yan. Mga papaya natin kabukid. Medyo maliit nga ang bunga ngayon kay sa sobrang init. Sa init ng panahon mga kabukid, sana sa inyo rin. Yan mga kabukid, tignan natin yung ating gulayan dito sa bukid. Yan, may mga alokbati rin dyan kabukid. Yan, mga alokbati kabukid. Yan, tanim tayo yan, mga kamuting kahoy kabukid. Yan, medyo yung okra natin kabukid na tanim natin sa gilid, medyo payat mga kabukid, pero buong bunga pa rin, napakinabangan pa natin. Yan ang buhay sa bukid. Yan mga kabukid, yan maliit pang tanim natin. Yan yung punla natin kabukid. Yun yung kalabasa natin, medyo magsilong na tayo kay sobrang init mga kabukid. Yan ang ating sitaw mga kabukid. Bali may papaya pa yan dito sa gilid kabukid. Yan mga kabukid, nakita nyo yan hanggang dun pa yan kabukid. Yan, sarap ng buhay sa bukid at marami tayong gulay. Yan, pampaganda ng katawan ay pampaganda ng buhay. Pangpahaba ng buhay mga kabukid. Yan ang palaya natin, nagasimula pa lang yan kabukid. Yan sitaw. At yan, walang mga manok kabukid na nagsisilong at nangain ng mga pananim. Yan mga kabukid, grabing init. Maluwang pa yan kabukid ang ating tataniman. Hintayin natin sunod sa ating pagbablog next. Mga kabukid, hanggang dito lang muna. Pinakita ko lang yung ating gulayan ngayon. Sobrang init mga kabukid. Ito yung source pa lang ng gulay. Alokbati mga kabukid. Yan, medyo namamayat sila sa sobrang init. Yan, yung bunga ng mga papaya kabukid, medyo maliliit sila ngayon. Sige, gandun lang mga kabukid. At panood kayo kabukid ng ating mga videos. Marami pa yan mga kabukid. Abangan nyo lang mga kabukid. At maraming salamat mga kabukid. Please subscribe my YouTube channel mga kabukid. Maraming salamat po sa inyong lahat.